para sa mountain biking. Dito kayo na ako sa Sandugo. Ayan. Try ko mag pili ng mga shoes na bagay sa aggressive mountain biking. Ito medyo okay ito. Okay naman yung mga sapatos na Sandugo. Para siyang 5'10". 5'10 yung forma tsaka Vans. So ngayon, i-review ko yung aking bagong biling Sandugo shoes. Binili ko kanina. So ayan, kulay black. Ayan siya. Pangalan nito is ano nakalagay na pangalan? Meron ito eh. Malaki lang yung box nya. Ito. Yun na nga. Okay naman siya, leather siya, water repel. Sabi nung nag-assist sa akin. So try natin bukas sa mud trail sa Ninita kasi maulan ngayon dito sa Davao. Size, ano size na ito? Ayan, size 12. Okay. Para siyang Vans na half the price siya ng Vans. Nabili ko lang siya ng 1,500. Yes, kasi may 10% pa na discount. So less 10% siya. Nabili ko siya ng 1,500. Ang price niya is 1,600. Yun sa Gaisana Mall, Bahada. So okay naman siya. Bagay siya dun sa flat beds ko. So far ang maganda naman yung pagkakagawa ni Sandugo. Parang pwede siyang sa forma, kaya niyang tapatan yung Vans saka 5'10", mga sikat na mga pang brand yun sa ano, sa mountain biking apparel. So siya si Sandugo, made in the Philippines. So tangkilikin natin yung sarili natin. Actually, first time kong bumili ng shoes sa Sandugo. So, ito siya. May logo lang ng Sandugo dito sa harap. Ayan. So, bibigyan na natin siya bukas. Sana effective yung gripping niya dun sa flatbeds ko. Ang size nito is maliit. Yung actually size 9 and a half lang ako, 43. Pero dito, ang nagkasya sa akin pagkasukat ko is size 12. So, hindi accurate yung sizing ni Sandugo dun sa mga shoes nila. Parang hindi ko alam kung saan sila nag-base ng mga sizing nila. Kasi ako talaga is 9 and a half lang ko. Pero dito sa kanila, nagkasya sa akin yung size 12. So, no idea. Pero so far naman maganda naman yung pagka build sa kanya. Para talaga siyang Vans. Leather type siya na shoes, water repel. So ayan, sana effective to bukas. Ciao.
GoPro, stop recording. So, ito na yung aking bagong sapatos. Bibinilan ko na siya bukas sa Ninita Trail. Oy, paring Jerry. Oy, mga pare ko, yung mga bago kong kakilala. Bukas kita-kita tayo, ha?